So magandang araw guys. Nagpalit ako ng board ng Ace 24 inches. Yan. So nagpalit ako ng pinaka board nya. So subukan ko munang buhayin guys. Kasi parang meron siyang problema sa color sync nya. So distorted yung picture nya. Buhayin ko muna siya guys. Yun, Fukuda ang naipalit ko dito na board dito sa Ace 24 inches. So 24 inches din yung pinaka board na naipalit ko. So susubukan kong i-program ito dun sa LVDS. Kung makikita nyo, meron siyang yung sa picture sync nya ang alam ko dito eh. Hindi siya maganda. So, wala akong remote ng Fukuda. Subukan ko munang program sa sa Universal na Pamplat TV para mabuksan ko yung mapasok ko yung pinaka service mode nya. Susubukan ko dong i-program kung maayos ko yung picture nya. Yan siya mga idol. So sa pagpasok nga pala sa service mode, kailangan i-press yung menu tapos yung pinaka 1147 na password. Ayan, no signal, distorted pa. Ayan guys, nag-response na yung pinaka universal remote na ginagamit ko. Kung mapapansin nyo, nagbabago-bago yung pinaka picture nya. Bali sa LVDS namin kinukuha ang ganitong setting para maayos yung picture. Sa panel setting siya. So kailangan i-program muna itong universal. Kapag po-program nga pala nito, i-press lang yung settings tapos isunod yung power. So sabay siya hanggang umilaw. Tapos i-press yung positive hanggang mag-response yung remote doon sa pinaka TV. So ayan guys, okay na yung pinaka picture nya. So pakikita ko sa inyo kung paano rin na program tong picture nya. So ayan, medyo pasensya na dun sa camera lang, medyo malabo talaga, medyo outdated na itong cellphone ko. So lagyan ko ng video guys para makita natin guys. Okay na siya. So nakuha natin doon sa service mode. So yan lang siya guys. So pinapa ko lang siya guys doon sa universal remote. Bali iba-iba yung number nga niya. So yung 1 naging 0, tapos 4, 5, tapos doon sa sleep 7. So kinapa ko lang kasi wala siyang original na remote. So kinuha na ng may-ari. Bali pinapollow up na. Kaya ginawan ko na lang ng paraan para makapako yung pinaka service mode na number niya, yung 1147. So nakapako siya tulad nito guys. So 0 yung 0 niya. Bali i-on natin yung menu. So basic na lang kung meron kang original na remote. Bali Fukuda ito. Pinalitan ko ng Fukuda na board itong Ace. So nakuha ko dito sa 1 yung menu niya, 1. Ayan 1.
Yan, 1. Dating ko yung 1. Yan, menu. Tapos 1147, yung 0 niya naging 1, dalawang 1, so dalawang 0 yan. 1, 1, tapos yung 5, 4, sleep 7. So kailangan mabilis. So kailangan mabilis siya, guys. So menu ulit tayo, menu 1, 1, 4, 7. So ayan, guys. So doon ko siya kinuha sa panel setting. Sa panel setting ko siya kinuha. Tapos pinindot ko yung kulay blue. So kinapa ko lang talaga siya. Wala na, guys. Ito pala sa 3D. Dito pala tayo sa baba ng volume. Ayan. Tapos sa 5. At yun yung, guys, magbabago-bago yan. Tapos dito sa blue. Sa TI mode number 5. Yan. Yan, guys. Okay na pa ako lang siya. Pero kung may remote na original, madali lang siya ma-program. Kasi madalas sa LBDS ko yan kinukuha namin yan eh. Yan, madalas sa LBDBS. So sa TI mode siya. Yan, nagbabago-bago. So sa number 5 ko siya nakuha. Yan. Bali kinapa ko lang siya dito sa universal na remote na flat TV. So guys, okay na yan. So, lagyan ko lang ng sounds. Play tayo ng 1, 2, 2. Yan. Okay na siya. Bali, yung pag-exit na lang, i-off na lang natin para hindi makakalito. So, i-off muna natin saglit. I-off muna natin. Tapos, bubahin ulit natin. So, pati yung off niya napunta sa positive ng volume. So, tiyagain lang kapain nyo pag ibang remote yung ginamit, yung mga universal, kasi iba-iba siya ng pwesto yung mga control. So, okay na siya, guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana may natutunan po kayo kahit konti sa aking kaalaman na ibahagi ngayon. So, pa-click na lang po ang like button, pa-subscribe na rin po. Paki-on na rin po yung notification bell para sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa panonood.